Samantalayin natin guys habang tulog pa si Papa. Gamitin natin tong KTM niya. Tagal ko na itong inaasam-asam guys. KTM 390 bebe. Yeah. Alright, naglabas na natin. Okay, let's go, let's go. Sa wakas nakuha rin pira. Pero ride safe tayo ngayon guys. Good morning everyone. Few months ago po, tumirik po itong RC390 natin. Kaya sobrang tagal po hindi nakalabas. And share ko lang po yung issue na to at baka sakali po, ano lang naman, basic issue lang naman to or mild lang naman na issue to. Pero baka sakali lang na, na makatulong. So bali mabilis lang itong video na to. Si-share ko lang kasi itong KTM RC390 natin is minsan lang talaga kung lumabas. Dahil yun nga, si Papa di niya masyadong pinapagamit sa akin to. Kasi basta alam nyo na yan. Bale December nung nag New Year, napaandar pa to. Bale nagpalit lang kami ng battery after ng 7 months niyang na tenga. Tapos nagpalit lang kami ng battery. And then ayun, nag-start naman siya kaagad. Tapos yun, pag New Year, nagamit-gamit pa naman siya. Tapos January 1 or 2, yun, bali nagpagas si Papa ng hapon na yun. Tapos hindi na siya umandar. So nagtaka kami baka mamaya or sa gasolina, nagka-diferensya sa gasolina. Yung ginawa namin, tinanggal namin lahat kasi pina-full tank niya to. Tapos after nun, hindi niya siya nag-i-start. Tapos nung pinuntahan ko siya kung saan siya banda tumirik, yun nga, hindi nga siya may start. Tapos nung pag-uwi namin dito, kinuha namin yung yung gasolina mismo sa tangke kasi yun lang naman. Kasi yung natitira niya pang gasolina dati nung na-stock siya ng 7 months, tapos nagagamit-gamit pa siya. So ang ginawa namin, tinanggal namin yung yung tangke nito. Tapos dinrain talaga namin yung gasolina kasi baka mamaya sabi namin sa gasolina lang. Tapos nagpalit kami ng panibagong gasolina. Tapos yung gasolina na nanggaling dito sa tangke, kinarga ko sa sa NS. Ayun. Tapos, sa katagalan na ginagamit ko yung NS ko, kabisado ko na wala siyang problema kapag ini-start ko kahit na cold start pa. Pero, nung kinargahan ko ng ng gasolina na galing dito sa KTM ni Papa, yung nilipat ko yung gasolina na nanggaling dito, tapos nilipat ko sa NS. Nung pinaandar ko siya ng minor, yung NS ko, yun, namamatay-matay, tapos ayaw na rin umandar. So sabi ko, yun nga, baka sa gasolina. Pero, nung tinanggal ko naman yung gasolina sa NS, tas nilipat ko na lang dito sa may enduro ko, yung nagamit ko pa pang trail. Share ko lang saglit kasi hindi nga po pala sa gasolina yon. Nasa fuel pump na relay. So baka sakali lang naman na makatulong po sa inyo. Wait lang guys, yun. So meron siyang mga relay dito, fan relay, starter relay, tsaka fuel pump relay. Ayan,
Hindi ko makita yung isa kung anong pangalan. Tapos ayun, tinry namin. Nilipat-lipat namin tong mga relay niya. So ayun, gumana siya. Tapos nag-order na lang kami sa kay Berting sa Shopee ng mga extra relay. Yan relay interlock. So bale, yun lang, yung mga relay niya, check mo. Tapos yung mga fuses niya, check mo rin. And ayun, good condition na siya, hindi na siya nagkakaproblema kahit na itakbo mo siya ng malayo. Hindi katulad dati. Pero advice ko, just make sure lang na may maintenance natin na maayos yung fuel filter niya sa loob. Kasi yun, kapag madumi na yun, sobrang hirap na talaga yung fuel pump natin na sumipsip ng gasolina. Siyempre, maapektuhan na rin yung makina natin, yung performance ng makina natin kapag madumi na. At ang worst pa nun na kapag possible na mangyari is kapag sobrang dumi na ng na filter mo sa fuel mo, tapos syempre pinipersa pa ng fuel pump mo na ibomba, tapos ayun, FI cleaning ka na. So yun, swerte ka pa kung madadala pa siya sa FI cleaning. Paano kapag nagpalit ka pa ng bagong fuel injector, 'di ba? Wala na, GG na, another gastos na naman. So ayan, maintenance lang talaga kahit anong motor man yan, kahit anong brand ng motor pa yan. Maintenance na talaga, maintenance lang. And nga pala guys, abangan nyo itong mga susunod na videos natin kasi ayun, sa wakas na kompleto na rin natin yung mga parts na kakailangan para kay Tisoy sa NS200 natin. Basta abangan nyo, tamang alaga, tamang maintenance, syempre tamang paggamit. So ayun lang, peace.